Hello mommies! Welcome back to my YouTube channel. Kung first time yung sa channel ko, please subscribe and turn on the notification para lagi kayong updated sa mga vlogs ko. On my oven toaster recipe series, I'll be baking spaghetti. There are two variations of the dish today. The first one will be baked using the oven toaster, while the other one will be baked using the microwave oven. To make this dish more creamy, I'll be making bechamel sauce. So if you're interested to know more about this recipe, please continue watching. Spaghetti is one of the staple party foods or kahit merienda here in the Philippines. Meron tayong iba't ibang way on how to cook this dish. So, naggisa na ako ng the usual, sibuyas, bawang, and inad ko na yung ground pork. As you can see, yung pork na ginamit ko is naka-portion kasi ganito ako mag-portion ng meat pag nagluluto ng gulay. Para pag tinow ko siya or dinifrost, mas madali. Kapag naluto na yung pork, pwede mo nang i-add yung hotdog. If you don't like hot dogs, you can add other ingredients like mushroom, carrots. When it comes to sauce, yung iba inahanap-hanap yung asim ng Italian sauce. Yung iba gusto naman yung sweetness kick para pasok sa mga bata. Yung iba mas gusto yung may ketchup para, alam niyo yun, Pinoy, Filipino twist. Ako kasi preferred ko yung sweet. Kaso kasi nung nagpunta ako sa grocery, wala nang available na sweet style. Filipino style na lang yung meron. Isasalang ko na rin yung dry pasta ko. Lulutuin ko to for around 10 to 15 minutes. Now, I will be making the bechamel sauce. In making this, kailangan whisk ang gagamitin mo sa pag-mix ng ingredients para mas smooth yung texture ng bechamel sauce mo. To start, add 5 tablespoons of butter and melt it using low heat. Tas mag-add ng 4 tablespoons ng harina. Make sure na tunaw na yung harina bago mo ilagay ang susunod na tablespoon. 1 tablespoon at a time lang ba? Kapag ganito na ang consistency niya, pwede mo nang i-add yung milk. On today's recipe, I am using Bear Brand full cream sterilized milk. Sa
paggawa ng bechamel sauce, mas maganda talaga gumamit ng mga full cream milk. Hindi maganda yung evaporated milk, low fat, no fat, kasi naiiba yung lasa niya. Katulad ng harina, kailangan paunti-unti din ang paglagay ng gatas. Ito ay para masigurado na natunaw na lahat or nagmix na lahat bago kayo magdagdag ng panibago. Next, isison mo ito ng salt and pepper. Ganito ang consistency na hinahanap ko. Para ma-check mo yung consistency ng bechamel sauce, magsawsaw ka ng kutsara at tingnan mo kung madikit na yung sauce.